Doon sa span ng time ng 1 year na yon, masasabi mo na ba na successful kang tao? Sa ngayon hindi pa kasi masyadong maliit pa yung time para masabing successful kumpara dun sa mga taong nakikita ko na talagang very much successful, 'di ba? Pero kung para sa akin siguro hindi pa talaga. Malayo pa yung lalakbay. Bakit? Ano ba yung definition mo ng successful? Bakit nasabi mo hindi pa sa ngayon? Okay. So, yung successful para sa akin, in my own definition, ito yung kapag naging kontento ka na sa mga bagay na meron ka. Doon mo siguro masabing, sa wakas, parang I've made it na success na ako kasi kontento na ako sa mga bagay na meron ako ngayon. Ano ba yung level mo when it comes to success? Para sa akin siguro yung sinasabi kong kontento ka na sa mga bagay. Kasi 'di ba nung bata pa lang tayo, may mga bagay tayo na gusto nating i-goal or i-reach para paglaki natin yung kunwari, yung mostly sa mga kabataan, magkabahay, magkaroon ng sariling bahay, kotse, ganun. Ako since nung bata pa lang ako, ang isa lang naman sa mga ginagol ko yung matulungan ko yung family ko, financially, syempre. Tapos kasi bunso ako, nag-iisa akong babae. So, yun. Kaya ngayon, unti-unti, dahil sa Madrid na din, dahil sa trabaho ko ngayon, unti-unti, natutulungan ko naman yung mga kuya ko. Kaya, yun. Siguro, wala naman sa title yan eh. Kasi, sabi nga nung mami ko noon, yung pagiging successful, hindi yan yung kailangan masasabi mong successful ka kapag alam mong pang lifetime na yon yung pagkakontento mo sa oo. Pero yung pagiging successful ko ngayon, dinededicate ko siya syempre sa family ko, lalo na especially sa mga kuya ko tsaka sa mga pamangkin ko. Ayan.